Kimchi Chino! 오빠, O sa panahon na kung saan ang daming may jowa, ang daming nagtitikiman, ang dami-daming mahaharot o malalandi ay talaga nga naman sinasabi ko sa inyo sa lahat ng mga committed dyan na for sure hindi kayo 100% masaya. Ang bitter. Hindi, pero sa relasyon kasi definitely may mga steps, 'di ba? May mga steps, may mga remedyo na talaga nga namang dapat gawin para mag-road to forever naman kayo. Kaya ngayon, nauso ang hiwalayan. Utang na loob, huwag ka nang makiisa. Huy! Mahal. Ano yung kasayo? Kimchi na yun nito. Ayos, malapit na tayo mag-Friday na. Malapit na mag-Biyernes na kung saan makakapagpahinga ka ba? Makakapagpahinga ba tayo? O si Kim Chino ay talaga nga namang may trabaho pa ng Sabado? Hindi ko alam. Pero hello mahal. Good evening. Ako to. Ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama ako 69 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong kasama kung ikaw ay natatraffic, kung ikaw ay nagpapagas. Ako kanina nagpagas ng kotse at talaga nga naman napakamot ako. Ang mahal na ng gas, no? Naalala ko, parang 10 piso per litro ang inangat ng gas ngayon. Pero ewan ko na kung ano dapat gawin. Maglakad na lang ba tayo? Anyway, mahal. Speaking of kotse, na talaga nga namang usually ang kotse nilalagyan ng maintenance or may mga maintenance. Ano yung mga ginagawa? Change oil, mag-check ng brake fluid, yung mga ganong bagay. Alam nyo ba na sa relasyon, it's also a maintenance. Kung saan kailangan mo ring i-maintain ang relasyon, ang partner, and at the same time, ang peace of mind yung magjowa. Diba? Usually, akala nila kapag nakuha na nila yung tao, naging jowa na nila, okay, hayahay na ang buhay, chill na, hindi ko na i-maintain. Mali yun! Need pa rin ang maintenance sa relasyon. Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy, opo mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 maintenance na need i-take sa relasyon para hindi naman kayo magkasawaan. Huy! O bakit? Kaya nagbe-break ang mga tao ngayon kasi nagsasawa na ako, paulit-ulit na lang. Ayun ang problema sa inyo. Ito na nga ang maintenance ng relasyon, kaya makinig ka na. Unang-una, mahal, maintenance sa relasyon ay komunikasyon. Napaka-basic niyan. Lagi ko sinasabi na importante ang communication. 'Di ba? Ito yung sinasabi natin na usap malalim. Yung deep talks, 'di ba? Mahilig ka sa mga deep tea, deep talks, 'di ba? Na kung saan hindi lang yung kumain ka na ba, ano ginagawa mo? Ay hindi, kakamustahin mo. 'Yun yung mga deep talks na tinatawag. Tatanungin mo kung may problema ba, kamusta siya, 'di ba? Usually sa relasyon na kapag sinabi mong kamusta ay talagang nga namang medyo emotional na. Kasi hindi lahat ng tao nagtatanong ng kamusta ka kahit nasa bahay sila. Totoo yan Hindi nila nilulook after ang isa't isa. May mga pamilya na kung saan kapag ikaw ay nagpakita ng weakness, umiyak, ng problema, ikaw ay mahina. Kaya kung ikaw ay may partner at relasyon, always have a communication and tanungin kung kumusta ang partner mo. Okay? Napaka-importante ng ng communication, lalo na kapag may misunderstanding, 'di ba? I-voice out ang mga pagkakamali, i-voice out ang problema. And at the same time, gawan ng solusyon, 'di ba? Lahat naman ng bagay, totoo 'yan lahat ng bagay ay naaayos sa maayos na usapan, 'di ba? Kaya nga ako kinakausap kita para manalo naman ako diyan sa puso mo. Hoy! Ewan ko ba sa inyo, mahal? Anyway, hanggang 9 p.m. pa naman ako. But for now, balik na muna tayo sa Rock Music. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's
sake!